I'm back and I am Cena. Welcome to my channel. So probably nakita niyo na yung title kung para saan tong video na to. And I'm just so excited to do it because we're gonna unbox my new DJI camera. So nasira na. I'm so happy to show it to you guys kasi na-release ito noong September 19 and right now it's September 21. I got it yesterday, September 20. So before I unbox this is Action 5 Pro. So backstory. Originally, I'm planning to get the Osmo Pocket free. Pero nung dumating ako doon, si Kuyang Manager, hello, shoutout kay Kuya Mario sa DJI SM Aura. Grabe talaga yung passion niya to explain kung ano yung difference ng Osmo Pocket 3 at ng Action 4. Kasi nung time na yun, hindi pa na-release ang Action 5. I'll explain it to you on the other video. So, in short, na-convince niya ako to get the Action series instead of Osmo Pocket 3. And then also, I told my boyfriend about it. And then siya, Team Action series din siya. Pero sabi ni Kuya Mario, antayin ko na lang daw ang Action 5. So, nagpa-waitlist ako. And then, nung dumating na, this is a gift. My boyfriend got this for me. And I'm just so excited to show you the Action 5. So, let's unbox this together. Dun, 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 dun. Ta-da! Oh my gosh! I wanna unbox it with you guys. So, ito na talaga, the reason bakit niya binili to sa akin. Ang laki na yung camera ko, X-T100 Fujifilm. So, yun yung mga rason ko kung bakit ako hindi na-vlog sa labas or tinatamad ako, hindi ako consistent. Kasi feeling ko, ang laki ng camera ko. Ito na. Meron na tayong maliit na camera. So, sabi nga ng boyfriend ko, wala na akong excuse para hindi mag-vlog. Kasi nadadala na siya, nabibitit na siya na sa labas. And ito pa, maliit lang siya. And waterproof siya. So, kahit umulan yan at nasa angkas ako, girl, wala ka ng rason para di mag-vlog. So, ito na nga. Let's open this together. So, ayan, nandito yung pinaka-camera. Let's start with the accessories. So, ito yung accessories. Dalawang box siya. Ayan. So, tada! Ayan yung itsura niya. For the accessories, dun, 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 dun. Gusto ko ako lang yung may sound effect. Ayan. So, here, I got the Type-C. Kita ba? Makeup yarn. Type-C na cord for charging. And may mga mount siya. Kita ba? So, buksan na natin. Anong klaseng unboxing yan na hindi binubuksan? So, ito yung para sa mga tripod. Ayan, yun yung gagamitin. Sa selfie stick, ayan yung gagamitin. And then, we also have here ayan, so, ito pala yung Action Adventure Combo. Kasi merong standard, which is yung camera lang, walang kasamang mga accessories. So, for this one, I got the Adventure Combo. Andyan yung price. Tadang! Andyan yung price. Yung Osmo Pocket 3, ang bala ko ng kunin doon is your Creators Combo, which that is 37K. Pero, wala kasi silang available. And, guys, kung magpapa-waitlist ako, nasa 543 akong list. Ito yung battery. Ito pa. Ayan. So, kaya ko din talaga pinili to. Kasi tingnan nyo, 3 ang battery. Up to 4 hours. Ito, yung isang battery. So, kung meron kang 3, diba? Tapos, meron na siyang charging case. Ito na. So, maganda talaga na adventure combo din ang kunin nyo. If you want, kasi kompleto na. Para hindi na kami bili-bili ng mga accessories na separately. So, baka mas mapamahal kayo. Okay, so ito ay kailangan mo mag-download ng app kasi dun mo ita-transfer yung photo mo and dun mo i-ooperate kung anong mga gusto mong gawin, like yung selfie stick. Meron sa kasing selfie stick na invisible stick. So, papakita ko yan. Ito ay manual. So, may kasama siyang manual. So, that's for the accessories. Ilan to? The battery, 1. Meron ka ditong Type-C na cord or wire, and then meron ka dito yung para sa selfie stick or ima-mount mo dyan. This is the invisible stick. So, ayan siya. Tada! May invisible stick siyang kasama. So, this one, alam mo yung mga nag-video ng ganyan. May selfie stick sila, pero hindi nakikita. So, ito yon. Isa-set mo siya sa app para
hindi siya makita while ginagamit mo. And then, let's see kung gaano kahaba. So, perfect talaga to, no? Pag meron kayong travel. Ayan, so tingnan natin kung gaano siya kahaba. Hala, paano nyo malalaman kung gaano kahaba? Ay, eto na, yun na pala. Ayan, yun na pala siya. Ayan. Diyan mo siya ilalagay. So, eto, wala lang siyang tripod, so you need to buy lang yung tripod kasi pwede mong ilagay dito. Pero marami naman akong tripod dito. I mean, pwede kong lagay na lang. Tingnan natin kung gaano siya kaliit. Look at that! So, eto, ayan, meron pa muna siyang cover para dun sa camera. So, ayan siya. Tadan! So, may case pa yung camera. Ayan. So, ano ba ito? Hindi ko kilala. Ano din? Ito yung sinasabi ni Kuya na meron pwede pang helmet. So, pag sumakay ako ng mga angkas, move it, joyride, ilalagay ko sa helmet. Pwede siya, ididikit mo lang. So, pag may mga motor kayo, especially sa mga riders natin, no, kailangan nyo to. So, pwede ito. Ayan yung hindi ko sure kung yan yun. Pero yan ata, pandikit. Tapos ito, yan daw yung ilalagay mo sa ulo mo. So, kung meron kang helmet, lalagay mo yan dyan. Nandyan yung camera. So, ito, mga ano lang, mga kinemeng ganyan, kinemberlu. Walang kwenta tong unboxing na to, hindi kilala. Hindi ko kasi talaga kilala, guys, yung mga tawag. Sorry, bear with me. At least, nakita nyo na kung anong mga itsura ng nasa adventure combo. So, for the main camera, ito na talaga. Tingnan nyo kung gaano siya kaliit. Diba? Sobrang liit talaga. Though yung Osmo Pocket 3, ang liit din po talaga doon. Pero na-convince talaga ako ng bongga bakit kailangan ko ng Action 5 kesa Pocket 3. Girl, ang ganda, ang liit. So, at alam mo ba kung anong pinakamaganda dito? Pwede mo siya idikit. So, kunyari, meron kang mag-film ka sa labas, tapos ito yung wall, tapos may metal yung wall, pwede mo siyang idikit. So, nakahang lang siyang ganun. So, ganyan siya. Pwede mo siyang idikit. Diba? Hindi mo na kailangan ng tripod. Hindi mo na kailangan ng kung ano-ano. Pero sa metal lang ha. Siyempre, hindi siya didikit sa wood or sa ano. OMG. Ang ganda. Pero blurred. Paano makikita? Tatakpan ko yung mukha ko. Hindi talaga ako marunong. Basta yan, kita nyo kung gaano siya kaliit. Diba? Sobrang liit. Eto pa pala, hindi pa tayo dito nagtatapos. Pero, pakita ko muna to. Oh my God, ang linaw! Ang linaw. What the? Oh my gosh. Ayan, nakikita nyo there! So, pag nag-film ako, makikita ko dito at makikita ko sa harap, sa likod sa harap. But then again, ganyan siya kaliit. OMG. If you consider buying a new camera, I would suggest this one. If you're someone na talagang laging in action sa labas, Action 5 Pro. Ayan. So, this is the latest. Kakalabas lang yan. And of course, hindi lang yan. Girl, eto pa. May pouch. Wow, ano yun? Sticker? May manual siyang kasama, of course. Ang ganda ng lalagyan. May pouch siya. Girl, for the mic. May pouch siyang kasama. I'm so happy. Thank you so much. Yan. Yung pouch niya. And then there's a logo there. Oh my gosh, ang ganda ng pouch. Napaka-organized. Meron na siyang zipper. So, meron itong mic and meron itong transmitter. So, ito yung transmitter niya. So, pwede mo siyang ilagay sa phone. Pwede mong gamitin sa phone, sa iPad. And this is the mic. Ayan, yan yung mic. And this is the transmitter. This is 11,990. Okay, yung isa nito, yung ito lang, yung walang transmitter, kasi Bluetooth naman na siya, nasa 5,000 plus. Wala lang silang stock, kaya ito yung kinuha ko. So, pag ito lang yun, sa camera ko lang siya gagamitin kasi Bluetooth na siya. Pero, ito nga yung stock nila, yung set na
pwede siyang gamitin sa phone. Kinabahan ako, muntik kong malaglag. Pwede siyang gamitin sa phone kasi meron na siyang mga ano dito, kinemberlu. Walang kwentang puro kinemberlu. And then, para po sa phone or sa anything na gagamitin nyo, ito na yung mga kinemberlu. So, ito, yan, you have Type-C, meron kang, ayan, lightning, and meron kang jack dito na ayaw man ma-insert. Huwag mo ko ipahiya. Hindi, first time ko kasi di ko alam paano gamitin. Masok, ayan. So, andyan na yung transmitter mo. Andito na yun sa iPad. Ko-connect na yan. So, mag-bluetooth yan. I-on mo. Mag-hello-hello ka dyan. And then, tada! So, same with the iPhone. So, that's basically it for this video. Thank you so much for watching this unboxing video. Na medyo magulo. Medyo magulo talaga. Pero, guys, if you're considering to get a new camera for vlogging and yun talaga mabibili nyo kung saan the small cameras is in right now. Explain ko sa inyo kung bakit ito ang kinuha ko kumpara sa Osmo Pocket 3. I know some of the vloggers out there, yun talaga yung ginagamit nila. Pero, girl, ito talaga, tingnan mo kung gaano kaliit. And so, again, thank you so much for watching this video. So, I hope you give me a subscribe, hit the notification bell, subscribe to my channel. Maraming salamat. Once again, my name is Jenn. Thank you for watching my vlog. Till my next video. Bye!